O may kain kapsat, kain na po tayo. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Naspak maning George. O may kain kapsat, kain na po tayo. O, unang subo para sa inyo mga kapsat. Siling Iloco. Unim. Tarong. May konting sabaw. Higop tayo. Sarap ng talong. Ito mga kapsat, yung patahan ni malambot siya. Kasi yung iba nagko-comment hindi daw naluto. Pagka ganun yung pagluto natin. Ayun, lambot to. Hindi mas. Patahan eh, sarap. Sili. Kapag hindi kayo kumakain ng karne ng baboy kakapsat, pwede rin yung pritong manok. Nilagay nyo or yung tinapa. Thank you, Lord. Thank you sa blessing. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.